Hawakan mo na maigi yan. Ayaw kong bitawan mo yan. Pagsaro ka man ba si Pijan ako kasi? Alam pa kasi ka dito. Basta. Kain, come here. Greet your mom. Ikaw ako. Basta kadwata. Iba kami lang taga na hindi. Huwag lulusog dahil tak. Hanggang mong damo mo. Mabaingat ko lang. Ang tanda kayo! Tanda ka mo stone. Huwag tinukwa sa sumarunong. Happy birthday, mama. Anak pa! Ikayat ko! Ado di bagam! Ma? Ma! Ma! Mami. Ikaling. Nagbata ka na saya. Eh! Cookies! Oh, come here. Ano taga dito anak na babae? Tessie? Casey. Magkatinet. Pang University Beauty na dito. Papa lang kain. Ito ka man pelang. Ay, ulit sang sakit ka. Basta, alat ikayat mo kayo, baga kini mama. Uy, basit lang, basta. Mama? I love you. Don't forget that my future thinking that I will give you what are ambition to me. I don't want to feel you all the while. I'm crying with you because I love you. May the God bless you, Mama. More birthdays to come, more candles to blow. Wow! Uri mo lang sang sabi ako. Naperdi na tayo siya gupon. Imaten! Ito yung nagkapsana to. Katoy! Nakit yung may pamilyayo na yan. My dear sister, pintasan mo tayo sa salita kami. Sa bali man dito, ay natayin. Ay anak ko. Napagin lang na ng news. Go! My dear anak, wish you all the best. Sana, mahalin mo ang anak mo. Sige, bata! Geraldine, tigit-ituan ang anak mo. Ito ko kumaamin. Sa lahat, sa bayan mo. Isang happy birthday ni Sean. Go, Kyle! Ay, Kyle,
komedyante ka pala. Basta kailan nagsasalita na ba? Yeah. Blow the cake. Usa rin ka man ng Los Biminda. This is another set of program. It's a big difference between the wedding and the birthday. Alam niya, ano yun? Walang automatic sa Pilipinas. Dapat ginagawa at sinasabi. Oo. Happy birthday. From the Guardian. Chairman. Hello. Happy birthday. Ingat to yun, baro. Pag final ka ka talaga. Ingat yun! Anak paligatin mo ng anak ko. Yan ako ni Dili. Damdamo na kami pasyaran ni Wendelita Malaymi. Allah! Dipinin mo lang agdang. Sabali mo sa panulot ko, bakbakatan. Oh, my dear sister. Hello. Ate. Ate. Happy birthday. And nagyaman na amin na ayat ken tulong mo kanya. Kasta mo. Nagbabakper, tas digdan na mo, kasta kami. Wah! Nakakatibatan, tas nakalakit sirena ka nakatubog, di ka kalay pumaderan. Ipag nga, ano mo dua. Manang happy birthday. Wish ko nasaya at kanya yung mga pamilya nyo. Alaman, ikaw din ang nag-trial show. Kami na kumata. Masolbar yun para kaligtaan na kayo. Gusto lang di makuna. I wish you all the best. Nagpara sa eyeliner ni mama mo. Nagpara sa eyeliner ni mama mo. Isang Kapangalan ni tumo, Jenny. beta music na ako magyaw-awan. Hindi tayo mama nga siya mapamangalan Ang munti kayak ko, mana di kita mga isturbo. Alat na ganda yung peris tayo. Erickson? Benji Inay. Abay na bimbo daw kay Erickson! Palagpakan niyo mo din ang birthday. I was so convinced nga talaga, ti trabaho ka talaga, dagito yung agasawa, nga midikwan, imagada kanya, it was to continue until 10 o'clock. So no adda agawid nga guardian and barangay 11 and the other guests up to 11 o'clock. Kahit mga pasarat doon di Jiggy. Sino nakagagatan nga guardian nga guardian? Suda amin? Ni Wawi. Wawi! Hanggang na inumin ako, diyak kayat diyak baklay di Bartel. Okay, here we go. Don't cry. Amo yung namin ang birthday kayo, kahit na sa wen, iso lang ti mga ipalagip, nga na kayo kit na yanak tinubong, ado ti panubok, ken ragsak nga maranasan niya na kuhan. Sige lang, ipapok mo. Sige lang. Sige, iwaksin da kita, dagensen da kita barukong mo. Awan dagsena? Impurwak mo, di kita nasagot, kahit nagasakwen,
inibatamon ti naging senti baro kong una kong. Yes? Ate punin na. Anak punin na. Geraldine, in short, for the everybody, Gerald. Mas na lalaki? Gerald. Talaga Gerald? Kati Gerald. Pekatoy! Na parang hindi nag-guilty kay kita tayo. Hindi na pitas di ba ano na? Sige tagbibidyo. Sige, ikaman bidyan. Ano po, nag-shortcut ka pero lang ako, nakiting tayo. Kitang ko, taktin mo, di kita niya. Si Jay! Ang puyutan. Hotoy! Waman, dete, choreographer na lang ako. Ah! May natitis ako, titis ako. Ako nagangin nila eh. Handa ka na daw. Madyak Cindy. Five, six, seven, go! Happy birthday! Stop! Anak get mo nga Chorus ba? DJ lang. Happy birthday! Yan. Pero gusto ko malakas. Yes! Sabay! Sabay, my dear. 5, 6, 7, go! Happy birthday! Oh. Lo! At wish ka mo ta. Ako'y dadabagin na nai-wish ko ha. Nagtungokan. Kalpas ti papel mo ti biyag. Ibabam tabag mo, kalasinsinan ti mag-isang salita ka. Ibabam. Kaya't ko, you stand up as alone. Diba? Para walang problema. Walang dinadala. Open na siya. O, pasamo ka. Sira, hindi! Kung alam ko, kutang tabalasan mo, pag-iayaman na dito. Uy, sa totoo lang, sa buong mundo, magpasalamat ka, nakita tayo. Hindi ka pwedeng ligawan, hindi ko makakayang ligawan si Luz Biminda, ikaw pa. Eh, maluwag ka na, eh, yan yung masikip. Utog ti Presidente, yung si kakatawa na katawa, at nanakaman. Ha? Correct! Yung malaki Duterte, manag-lose ni kada mga okay nilang kumano Lucano. Oh, okay ka na? Mas ka lang. Just to say thank you. Wala akong masabi. Masaya ka talaga. Nakita ko. Oh. Handa ka na ba? Iba ba man tayo, ma'am? Dakag sirsirip. O, sige, gudum ako. Thank you sa mga birthday greetings na na-receive ko today. Thank you sa ating lahat. Samahan niyo kami hanggang mamaya para sa celebration po. Thank you po.